Sa bawat tahimik na gabi, may pusong pilit kinakalimutan ang ingay ng alaala. Ngunit ang totoo, hindi nawawala ang pagmamahal. Natututo lang tayong kimkimin ito sa katahimikan. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! May mga bagay talaga na masarap gawin kapag nakasanayan mo na. Sa una lang pala nakakatakot, pero kapag bukas na yung puso mo, hindi ka na mangangamba sa kung ano man ang patutunguhan ng ligayang nararamdaman mo. Kaya ito, tila ba nagkaroon kami ni Santino ng sariling mundo. Isang mundo na kami lang ang nakakaunawa. Isang mundong hindi kayang marating ng lahat. Kaya matapos makaligo, diretso bihis, tapos eto, nagtanghalian na kami. Sa pagkainan, halos puro isda ang nakahain at mga gulay. May pritong tilapia, bangus, at bakbet. Isang napakasarap na tanghalian talaga. Habang kumakain ako, eto, inasikaso ko ni Santino. Siya pa talaga yung naglalagay ng kanin sa plato ko. Napansin ko tuloy na nakatingin yung tatay niya. Ay nako, pakiramdam ko talaga nagdududa na yung tatay ni Santino. Kasi naman si Santino parang walang nakikita kundi ako. Kaya matapos ang tanghalian, eto, naglinis na kami ni Santino sa kusina. At eto, wala na naman kaming gagawin pagkatapos. Kaya eto, lumabas na ulit kami. Naglalakad lang kami dito sa daang malubak at maputik. Buti na lang talaga at hindi na maulan. Santino, pag alis ko ba, mamimiss mo ako? Kian, sino namang may sabi na alis ka? Santino, pauwi na ako sa 1 linggo. Bakit parang excited ka na iwanan ako, Kian? Bahala ko nga dyan. Baka pag alis mo, palitan mo na ako kaagad. Uy, Santino, ano ka ba? Bakit ko gagawin yun? Ano ba yan? Bakit mo naiisip yun? Baka nga ako yung palitan mo eh. Kian, huwag ka nang umalis. Dito ka na lang. Hindi pwede, Santino. Hanapin ako ni Papa. At saka, nagbilin si Papa na umuwi ako, ha? At baka mag-alala yun kapag hindi ako umuwi. Iyan, pabalikan mo naman siguro ako kapag umuwi ka na. Oo naman. Babalik ako, pangako. Tsaka wag kang mag-alala. Mahal kita kaya babalik ako. Paano kapag hindi ka na bumalik, Iyan? Santino naman eh. Babalik nga kasi ako. Huwag kang mag-isip na hindi ako babalik. Ang daming isda. Tara, manghuli tayo. Wika ako. Habang eto, napansin ko na madaming isda sa kanal. Maliliit pero cute. At sakto, nakakita ako ng naaanod na bote sa kanal. Kaya kinuha ko. Tapos ito, naupo ako dito sa gilid ng kanal.
Ang cute kasi ng mga isda eh. Ang liliit tapos may kulay orange pa. Parang goldfish. At si Santino, naiwang nakatayo. Nakatingin lang siya sa akin habang hinuhuli ko yung mga maliliit na isda. Santino, tulungan mo kaya ako. Iuwi ko to sa bahay tapos ilalagay ko sa aquarium namin. Bakit ba? Nakatulala ka pa dyan. At eto, lumapit siya at naupo sa tabi ko. Tapos may sinabi siya na ikinagulat ko. Alam mo, Kian, bigla ko may naalala. Ano naman yun, Santino? Noong bata pa ako, may nakilala ako. Bata din na naglalakad mag-isa tapos nanghuli din kami ng maliliit na isda sa sapa. Ang sabi niya, aalagaan niya. Ikaw ba yun? Nang marinig ko yung sinabi ni Santino, grabe, sobrang saya ko. Kasi sa wakas naaalala na niya ako. Uy, Kian, ikaw ba yun? Magsalita ka. Oo, ako nga. Buti naman at naalala mo na ako, Santino. Sabi na nga ba't nagkita na tayo noon eh. Pero teka, paano mo ko nahanap, Kian? Dahil yung kay Tito, yung sinundo namin dito noon. Yung ayaw umuwi kasi nagka-jowa dito. Sa kanya ko tinanong kung kilala ka nila, yung mga magulang mo. Tapos, kilala daw nung napangasawa ni Tito. Kaya, inabangan ko talaga yung araw na to na makakabalik ako dito. At nakipagpalit pa ako sa kasama ko para makasama ka. Pero, Kian, bakit? Kasi, Santino, naging masaya ako nung mga araw na yun. At simula nun, hindi ka na nawala sa isip at puso ko. Alam mo ba, Santino, yung parang nagmahal ako noon pa lang. Kaso, bawal pa kasi bata pa. Pero ngayon, kaya ko na. Kaya huwag kang mag-alala kung aalis man ako. Kasi babalik ako. Kahit anong mangyari. Sige, Kian. Alam kong babalik ka pero huwag matagal ha. Promise, Santino. Babalik ako kagad. O siya, huliin na natin lahat ng isda na yan at ilagay na muna natin dun sa drum namin sa bahay para mabuhay hanggang sa pag-alis mo. Wika ni Santino. Kaya ito, para kaming mga bata dito sa kanal. Malinaw ang kanal. Hindi naman mabaho. Bukid kasi dito eh. Hindi kagaya sa syudad na maitim at mabaho. Kaya lang, habang nanguhuli kami ng isda sa kanal, may dumating. Naiinis na naman ako. Kasi naman si Agatha, andito na naman. Nakita niya kami dito sa gilid ng kanal. Nakamotor siya tapos tumigil siya. At pagbaba niya, may pagyakap pa kay Santino. Naiinis na naman ako. Ay naku, nawala tuloy yung gana ko na manghuli ng isda. Santino, samahan mo ako mamaya. Okay lang naman, Agatha. Basta, kasama si Kian. Okay lang, Santino, basta kasama ka.
Miss na kasi kita talaga. Sa mga sandaling to, gusto ko na talagang ibuhos kay Agatha yung tubig sa bote na may mga isda. Nakakainis. At aba, may paghawak pa siya sa kamay ni Santino. Nakakainis. Kapag talaga di ako nakapagpigil, puputukin ko talaga yung dede niya.